Magandang araw sa inyo mga kasigen, no? Ngayon makita nyo mga kasigen, madilim pa yung ating paligid, oh. Ayan. Kasi ngayon mga bandang alas 5 ng umaga, pero madilim pa mga kasigen, no? Maghahanda ko dito, o naghahanda kami mga kasigen kasi magde-deliver kami ngayon ng ating mga manok to Tacloban City, no? Kasi may umorder sa ating mga tag 5 months at saka 4 months, ano, from Calbayog, Samar. Doon lang kami ngayon magkikita mga ka-chicken o mag-meet up sa Tacloban City. Dito sa amin mga ka-chicken papuntang Tacloban City ay nasa mga 3 hours yung biyahe mga ka-chicken. Sa kanila din, Calbayog hanggang Tacloban City mga ka-chicken ay nasa mga 4 hours siguro yung biyahe doon sa kanila. Kaya doon lang kami mag-meet up sa Tacloban City para hindi na din malayo yung pagbiyahe niya mga ka-chicken kung pupunta pa siya dito sa area natin, no? Ayan, prepare na namin yung mga ka-chicken yung ating mga alagang manok. At nasa mga 20 heads pala yung kukunin niya mga ka-chicken. Kaya hinanda na natin, no? Yan, tingnan muna natin doon mga ka-chicken. So ito na mga ka-chicken yung ating mga siniparit ng mga manok, ano? Ito yung mga tag 4 months. Dito naman yung mga tag 5 months, ayan. Saka itong mga karton na ito, yung paglalagyan ko. So bali magko-commute lang kami mga ka-chicken papunta doon. Kasi wala pa naman tayong sasakyan mga ka-chicken, no? Kaya commute lang muna. Ayan. At isang tips pala mga ka-chicken, no? Sa mga paglalagyan natin ng mga karton mga ka-chicken, dapat siguraduhin natin mga ka-chicken na matibay. Kasi sa mga wala pang experience, ano, hindi pa nakapag-experience sa pagbibiyahe ng manok, ay yung iba mga ka-chicken nilalagay nila sa karton, tapos yun, ano lang, pinabayaan lang. Yung tendency mga ka-chicken, lalo na kung nagko-commute tayo, no, nagreklamo yung ibang pasahero dahil una mabaho daw yung ipot at saka yung ano, yung karton na ano, naman tawag dito, nasisira ba dahil sa mga ipot nila, lalo na kung basa. Kaya yung gagawin natin mga chicken, ganito, yung karton kailangan may butas mga chicken. Depende na yan sa inyo mga chicken kung anong style ng butas, ano, angle, depende na yan sa inyo. Tsaka para mas matibay yung karton natin mga chicken, dapat tinitape natin yan paikot para magiging matibay yung ano niya, yung karton. Ayan, nakatape yan mga chicken para hindi madaling ano, masira, may putan. Ayan, tingnan natin dito mga chicken, no? Saka dito mga chicken, ayan, hininda na namin. Ayan, ano pa ng ayan. So mga chicken, kung mapansin nyo, lagyan ko din niya ng ipa, ano, konting ipa. Kasi yung purpose niya mga chicken, para kasi ipot yung mga manok natin well nasa biyahe, saka nasa lagay pa natin sa van para hindi mangamoy yung ipot nila. May ipa para madaling matuyo at saka walang amoy, ano. At saka yung purpose man nito mga chicken, ito yung dahon ng Madrid cacao. Yung purpose man nito mga chicken para medyo hindi sila mainitan sa loob mga ka-chicken, no? Para malamig pa rin yung pakiramdam nila. Ayan, para sigurado talaga yung ganitong style mga chicken sa experience ay hindi nangangamoy sa van, ano? Hindi nagre-reklamo yung mga pasahero. Ayan, ganyan lang yung technique ng mga ka-chicken dito, no? Lalo na kung commute lang, malayo ang biyahe. Ito yung ipa natin mga ka-chicken, no? Ayan. Ngayon, i-prepare ko na ito mga chicken. Ilagay ko na sila para mabiyahin na natin. Para maaga din tayo makarating doon. Yung isang ano ko ba lang mga chicken, pag nagbabiyahe ako,
nilalagyan ko ng Reload Plus nito. Pinapatakan ko sila ng Reload Plus para hindi sila stress sa biyahe. Yan. 1 hour later. So ayan mga ka-chicken, nandito na tayo ngayon sa terminal ng van. At ito na yung ating mga manok nakalagay na sa karton, ano? Ayan, makikita nyo. At saka doon sa likod mayroon tayong tandang na ibibigay. Ayan, bali 20 hens ito mga ka-chicken, mga tag 5 months at saka 4 months. Ayan, maraming karton kasi konti yung karton natin. Ayan, ito yung mga van. A few moments later. Ito mga ka-chicken, nasa biyahe na tayo papuntang Tacloban, ano? At nandito yung ating mga manok sa likod ng van. Ayan. Okay yung ano nila, pinaglagyan. Ayan, nasa biyahe na tayo mga ka-chicken, going to Tacloban. Ayan, ayos. Later. Ito na mga ka-chicken, entering Tacloban City na tayo, no? Makalipas ang ilang oras. Ayan. Ayan mga ka-chicken, sa wakas nakita na rin kami ni Sir Harold, no? Okay yung transaction namin. Ayos. Later. Ayan mga ka-chicken, ano? Nandito na tayo, nakabalik na tayo sa ating manukan. Okay din, okay yung transaksyon namin ni Sir Harold. Maraming salamat sa inyo Sir Harold, no? Hanggang sa muli nating transaksyon din. Okay, ayan, ganun lang mga ka-chicken, no? Dito sa pagmamanukan, may mga nagtatanong din kung kumikita ba. May kita naman dito mga ka-chicken sa pagmamanukan, ano? Siguraduhin nyo lang mga ka-chicken, siguraduhin lang natin na quality yung mga binibreed natin, yung mga inalagaan natin para mabenta din natin ng maganda doon sa ating mga customer, ano? Na quality din yung maibibigay natin. At saka unang-unang talaga dyan mga chicken, bawal talaga tayo, no? Bawal tayo manloko ng ating mga customer, ano? Dapat sabihin natin kung ano yung totoo. Kung may halalo na doon sa mga nagbibenta na sinasabi nila na pure breed, tapos may iba palang halong breed, ganun mga chicken. Kaya makatotohanan lang, at saka yung iba din hindi sinasabi yung insaktong yung detalye ng mga alagang manok nila. Kaya ganyan mga chicken, pag nabibinta tayo, kailangan talaga mga chicken, honest tayo, para hindi masira yung pangalan natin, saka magkakaroon pa tayo ng mga ibang customer, tulad ng mga rene-refer din nila. Ayan, ganun lang mga chicken, para sulit natin kung papasok tayo dito sa pagmamanukan, at saka gawin din nating pagkakitaan, ganyan lang yung gagawin natin mga chicken. Ayan, konti na lang din yung ating mga nakakulong dito kasi pinakyaw na ni Sir Harold yung natin, yung mga ready to lay. May natira tayo dito mga chicken, yung mga lang to, yung mga lalaki na mga tag 4 months old. Ayan sila. Doon yung iba sa kabila mga chicken, no? Saka dito din pinalit ko na dito, ilagay yung mga Hubbard natin na mga tag dito 4 to 5 months yung edad nila. Saka dito sa kabila yung mga breeders din natin mga chicken. Ayan. At saka meron pa din tayo doon sa baba mga chicken, yung mga Rhode Island Red natin ng mga tag 3 months. At saka yung mga crossbreed natin ng mga Rhode Island Red at saka Hubbard, nandun din sa ating grower house. Yan, sulit na sulit yung araw natin ngayon mga chicken. Productive naman so, sa ating pag-aalaga. May kita din kahit paano, At nilibre ko na din si Sir Harold ng isang roster kasi puro hen yung kinuha niya na 20 heads.
Saka libre na yung isang roster niya. Isang roster yung kinuha niya. Yung roster na ni-request niya ay yung malakas na kumasta. May extra roster naman tayo dito na lampas ang taon na, malakas na kumasta. Yun yung binigay natin sa kanya. At saka nagbigay din tayo ng mga Madrid Agua cuttings para sa kanyang pagtatamin doon na magkaroon din siya ng mga alternative na pagkain sa ating mga alaga kasi napakaganda mga chicken ng Madrid Agua. Ayan. Ganyan lang mga chicken. Yung biyahe pala nila mga chicken ni Sir Harold ay from Calbayog to Tacloban City ay 4 hours mga chicken. Dito naman sa akin, nag-commute lang ako, nasa 3 hours din. Kaya back-and-forth agad, balik agad ako dito. Nag-consume talaga ng mga lampas 6 hours kasi nagbiyahe pa tayo papunta dito sa ating manokan. Yan, ganyan lang mga chicken. Doon sa mga nag-aalaga, tuloy nyo lang yung pag-breed kasi may marami talagang naghahanap din ng yung mga bibili ng manok. At saka i-post nyo sa social media mga chicken. Isang market din yan na makikita din ng mga tao, malalaman nila na may binibenta tayo. Saka siguraduhin natin na quality yung binibenta natin sa kanila, yung ating mga alaga manok. Ayan, ganyan lang mga chicken. At hanggang sa susunod natin na vlog mga chicken, maraming salamat sa panonood mga chicken. Shout out sa inyong lahat mga chicken, and God bless. Thank you. Sorry, it's DJ. Good.